Kain na naman. Eh, dito. Basement parking pala kasi, pero maganda sana ang coffee. Maganda sana dyan, oh. Mamaya na lang. We're going down. Hindi kasi may mga pag-iikutan na dito. Hindi lang naman siya. Wala na dyan, May. Halika dito. Yakas. Nakababa na sila. Ada kayak itu sih yang tadi. Ato po ang tissue niyo. Nakababa ka mo?
Kasi di ka alam paano pagpindot eh. Oy, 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 Simon, mayang ane. Pagkalay ka filming bida. Wait na dali ko. Disensor ata. Wala. Hindi. Ito. Ano dyan, nilagay ang kaluwas. Out of service wala. Out of service hindi. Bubukas yan. Not also Ako na. Tapos, saling na bigdagos dito. Asa to? Pinakababa. Ground floor. Pinakababa. Sa kurbarat sa akin eh. Out of service, sila out. Sila ulo. Wait lang. Purapak na. Hindi. Bilog. Meron yan. Pinatuin mo ulit. Out of service. Purapak na nga ni. Kumatok ka nga. Kumatok ka. Wait, kaya pala bibidyo tayo. Huwag tayong magulo. Sabi nga mayroon eh. Ika. Tiga, bilis. Walang pa. Walang pa. Hindi. Ground floor. Second floor, second. Ground floor ba? Opo. Okay. Out Oh, of. bababa kita na jacket. Oh. Yan lang yan. Yan lang yan. Oh, po. Mayroon pa ata. Ay, mayroon. Diyan lang. Na-scam kita. Nasa kami. Na-scam mo na. Hoy! Dito. May magdaan kita. Oo. Kasi yung ari may pwede tayo. Kumaya ko na isa. Nag-elevator. Parehas lang sana. Ano? Upo, dali, upo. Ne. Diyan tayo. Daddy was the strongest, the fastest ever. What's this? Manoy, unya lang taon pa kay Lord. Paano